What's up, VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. Karong adlaw is second day ng year. Diba? So, padome sa Ayala karon ay magpa-eyeglasses ko nung kayo ito. Eh, paano ko na ko yung mata? Mata. So, ang sponsor, dala, nasa Leo. O, di na natin na ipatagalon. Ito na ta, manoroy na ta. So, let's go! I never made it, but I know what it takes. I'm on the fade. I am mixed up emotion, got my statement. And I mean stuff, so I can understand it for me. That she ain't my favorite. Out of this world. Guys, tapos namin sa Ayala dahil wala. Dili na talag video kay traffic man. Kung padomig car park. Asa man car park ano ba? Sa lubangan sa no. So dala akong brad. Walang future na vlogger. Uy, foreigner dahil tagiyan ng insular dahil kay Magellan man. Wala po tayo eh. Dahil ngayon kayong kapalap. Sundang. Ang dati, Sila nagdada itong sundang. O man. sundang man sila tanan. Ano sila pula-po dahil ang usa si Magellan. Nagtupal man sila pula-po si Magellan nga. Amigo pa na sa. Amigo pa na siya una. Yan guys, so nakasa guys. Nagilag mo sila sa taas. Umabon tingali na. Wala akong mabon. Pagkakutong pagkakuan na ba? Nakalilat siya. Umabon na sa siwana. Oo. Ako mo, na si Wana dito nagtag, nagdag sa to ninyo. Ato nang i-search sa insular kung unsa ng symbol nila. So, doon namin sa Ayala. Guys, parking. Let's go. So guys, nandito kami sa loob ng Ayala Center, Cebu. So, kami ng optical. Optical na magpapaayos kami ng glasses. Papacheck up na ako. So kami at magpipili ng frame and then check yung aking mata kung ilan na ang grado. Ang daming frame. Nahihirapan tayo. At ang aking napili ay mamaya ko nag-check it. Oo. Nag-drive ang good ko. So, papacheck muna ko. Tignan natin kung ilan na ang grado ng aking mata. Sabi nito, grade 1, section 11. Rokong pa dyan. Char. So, usahay ka nung dito ko yun. So, mahal pa rin ako. Pwede kong matanggal, pwede kong taon. Kung may mo text sulog ko, pero makadrive ito. Kaya na mga reading sa push. Move ka forward na ko. So, sit upright. Number 1, matanaw pag layo. Mahal ka, magkapo. Ha? May tandog ka. Muna nila posisyon. Sa diri ka tanda. Sa nose page na. So, inom dumi. Naragin ang grado ni mo diha. Wala diri sa ubos. Kaya kanang ubos, pang-reading na dyan na siya. So, for example, ako nagsulog. Ani, kung tanaw ko layo, kanang ibabaw. So, kung tanaw ko sa loob, uy, lawam lagi dok. So, sayop na ikaw siya mo. Automatic bow. Okay? So, okay na niya. Ako lang sa ning drawingan o na ko yata ni Joe. Okay, set up ani. Mana yung distance to this movie. Okay? Thank you, Doc. Welcome, ma'am. Sir, basahin na. Ari na, sir, for deposit. Para ka na yung ipakita, ni-claim niyo mo sa nga. Thank you. Kadik, sir, paano ito ang claim? Wala ka. Pag na itong mag-check up, punta ka sa pagkaon. So we're going to the harbor pond or lingpokwa, kauntag steam rice at siomai. May kasama pang empress roll na may vegetable lumpia. Kaya nakasinulog mood na sila ngayon ang pitsin nyo.
Ano yung magkakaon? Steam rice, Empress roll, shumai, eggs nga. Nga mo, order pa may og ano, lumpia o masaka na siya. So, gawa na nato guys. Empress roll. Man. So, So galit-galit muna tayo mga guys. Kain muna tayo ng steam rice. Yan, favorite namin ng asawa. These are the things na hindi ko makain dun sa Singapore kasi wala. Meron naman kaya hindi ganun ang lasa. Iba pa rin ang tamis ng dim sum dito. Dim sum dito sa Cebu. Dim sum Filipino style, hindi Chinese style. So, kain tayo. may bingo ang nagkakaon na bakit yung bingo. Kapili. Dali mo malaglang na panday. Hindi, na ako 30 minutes na yun nila. Ako man. Yan. Yan, solid pa rin ang kain dito. Sarap na po last one. Last bite for the Empress. Snack naman si Brada. Siopaw pa more. Another problem na naman ang nasulusyonan. Busog na mabitop. Solid ang pagkain. Lamig kaayo. You must try this food when you come in Cebu. Daghang salamat sa sponsor at mauli na. Tara guys! Kami yung nanarado sa mall. Tara. Oh, mauli kami. Okay na. Lamig energy. So, balik kami dili uli. Time check. Time check now is 8:51. almost 9 o'clock. So, let's go back home. So guys, ako sponsor sa eyeglasses, diba? Palit ako gawa ka eyeglasses para di na ko mag din ano palat siya. Thank you. Palat ang kumay. Pero okay naman, dili spicy. Di man ni. So guys, hanggang sa muli. See you tomorrow. Until the next vlog. Paalam. Bye guys. Meron tayong merch guys, available in 2 design, VisLog, channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!